Kunimbaga alaw yamin when imabot yung opisina tayo nga umadado di gijay badyaw. So iti kalman apo ininstrakan tayo iti CSWDO, CDRRMO, DPS ken police nga ipatungpal dito mendicancy nga ordinance tayo apo nga inapurbaran ti Sangguniang nga mang tratar kadigitoy badyaw apo. So nangrugi damit iti kalman nga napan nagangkat hanga tiliti term na apo napan kinasarita nga digije badyaw apo. According to the report, sir, how is the situation? Kasano kumbaga kagrabe dati epekto na nagiti badyaw nga walang dito sir. Aduda kami nga po na trace tayo pa no pagyagyananda. So agapo dati south umay da dito yung no holidays ket pwesto da kano iti sango iti Jollibee nga maturog ti Rabii. So kinita damit apo no kasunod ti penang kasi tinigat namin dati no CSWD o lati mapan ket some of them are violent kano ngamin apo. So ang tuprada kadaana so nagpatulong damit iti police DPS ken CDR nga mga address din na issue apo. So Kajet inobrada di kalman. So may suplida sa day, nagkaparan na nga pamilya na sir? Wena po, manadala makasalita da, syempre ma-briefing da, mapadali ito CSWD, ang dami naman iti CSWD office apo, so impanda pala IJ, the plan is mapanda pala IJ opisina at CDRRMO, then ma-briefingan da, then may suplida dyan nagkapuanan da apo. Imada ka no balay da ngayon ito, yung napagyanan da badok. So apo, straight to the point, ada kanong pagyagyan ng dadya badok. So nga makikoordinate tayo dyan apo. No, kason po may Mayor, na-overlap yung RA 8425 at RA 7610 when it comes to dun sa pag-address dito sa mga badyaws, no? So, yung dispersal, yung apprehension, parang hindi na rin nagiging effective kasi babalik at babalik sila. So, is the city government planning to do something more than apprehend or disperse them, Mayor? So nga dito makuna nga tayo bagbak tayo apo nga mendicancy ordinance, that's more kung bakit more humane approach. So DJ apo. So no dati min matilid, let's remove the word nga huliin. So it's huliin, tiliwen. So that's different. The approach is different. Syempre apo from time to time, we have to impose the law na dapat agad ma-address dito. Siyempre, ang timid may gawid, they also have their rights. Siyempre, it's madingami na po hanga talaga mabalin. So, it's more of discipline, met. Sometimes, di amok, nga datay nga Ilocano apo, kita manangaawat, manangaasi. Sometimes kami, no, ada patulong, ada palama, regardless of age, ikan tayo, which is no kita tilo madi tayo mabalin i-encourage ka dyan nga practices. So nga very crucial deja po. So pagsasalitaan mi pa din na minsan, sometimes adami di deja ubing ana weekend ada dito ko ma-drive through o nga badyaw dito pa ana weekend ada dito drive through nga aglako. Syempre datay gumatang tayo, nga gumatang ti sumaruno day baga tulungan da kami apo. So, siyempre nikam tulong, that's tulong. Yung kitkitam ngamin, kitkitam apo that's kasla in-encourage mo nga okay lang tiyag palama, which is very, very wrong apo. So, it's more of the approach kami, it's more of our ugali kami nga managtulong apo. So, trigat kami. So, nga, hindi dyan apo, the end of the rope nga kunam, siyempre we have to impose the law apo. Yung ganat mga disiplina da apo. Pumayan tayo. Sir, di kita nga rin tapos Pascual. Mutan-mutan nga kadulan, sir. Wena po. So pagsalita mi pwede ka naman kasadig Paskwa. Supposedly, ako no permit. Imahan mit din na. Siyempre nga rin dapo, it's more of sometimes kami ka DJ the spirit of Christmas so that the ubing mapanag-caroling, it's more of hanga purpose of income Kumbaga, it's more of fun. The experience of caroling, so DJ the spirit na. So nga, it's very crucial ako. Siguro hanggang we will see ako no kaso pumayan. Alam niyo ikante aming ang permit ti aming ubing mapanagkarol wrong di ako. So nga very it's more unweighing what is right and what is not apo kadijay.
Dili nga ron adult sir talaga nga pagsapulan na to may agkaro. Ay kit di Japo kit talaga no adults pagsaritaan. Syempre dadamit ti usto nga taw-tawin akit permitdag lalo no iti purpose is for monetary purposes. So DJ Apo. Siguro masabol at permit. Mayor, Ano yung bingha? Mayor, sorry, I'm going to ask this. Saan ba tayo nagkukulang? Saan ba tayo naghihirapan? Saan ba naghihirapan sa CSWD po? Kung bakit hindi niya na-curve yung influx po ng mga badyaw? Kasi pati sanitation code nababiolate na rin. Well, badyaws are defecating kung saan-saan na lang po. They sleep per everyday code. So, saan po ba tayo naghihirapan, Mayor? Kasi sa akin, it's more of, hindi nahihirapan, it's more of the discipline of mga visitors. Lalo na sa influx ngayong holidays, like yung November 1, November 2, ang daming nag-complain na sobrang traffic. It's more of, hindi yung route, it's more of the influx of tao. Same with yung sa mga badyaws. Kasi pag holiday season, alam naman natin, during holidays lang sila marami na sobrang dami kasi hindi natin mapigilan ang city, ng Lawag City is dito yung center of business ang probinsya. So dito sila pumupunta kasi sa sobrang dami ng tao. Siguro maraming perang tao dito, so dito sila. Ganun lang 'yon. So it's more of addressing, imposing kung ano yung ordinance natin and the law. That's one way of kumbaga controlling them. Pero eradicating them, it's a different story. Mayor, how about po yung mga jeepney drivers na nagre-reklamo din po na hinahabol sila ng badyaw, biglang sumasakay? Na may mga cases na rin po na may mga badyaw daw po, di umano ay nahulog mula sa kanilang mga jeep. Para nagiging helpless daw po yung mga jeepney drivers. So, will the local government unit provide legal assistance to these jeepney drivers? Or will you issue any executive order or memoranda on this matter, Mayor? We will see. We will review. So far kasi wala pa naman nag-complain na jeep. Sa atin, if may ganon, so titignan natin kung paano din natin i-address kung bawal ba or pwede sumabit sa likod ng jeep. Kasi sa culture natin, ang daming sumasabit sa jeep. Pero sa Lawag, wala pa naman akong nakikitang sumasabit sa jeep. So we will see. We will see. Mayor, last on my end. Will the city government provide temporary shelter muna for the badyaws? For, syempre, I mean, wala kayong long-term solution eh. So, temporary solution, will the city government provide temporary shelter for the badyaws? Para lang hindi sila, Yes, meron naman tayong mga evacuation centers. Yung nga sabi ko, yung mga na-apprehend, hindi term na-apprehend, yung mga nakausap ng mga badyaws, temporary preside muna dyan sa evacuation center sa Kabungaan. So we will get the report later on kung ilan ang nakausap nila kahapon. Pero if ang report is meron naman silang bahay sa other towns, edi bumalik na lang sila sa bahay nila.